그만큼 유망주라는 거죠. 전체 움직임도 참 좋네요. 네. 토너먼트도 우승하시고 한국의 강정선 선수가 2라운드 때 많은 도발에 또 네, 빨리 네. 들어가면 또 안 되는 거거든요. 또 예. 침착하게 일단은 momentum을 보다 보면은 기회가 있겠죠. 지금도 야, Ang buhay ng tao ay di nahusgahan kahit kanino. Barumbado ngayon pero bigla na lang nagbago. At ang iba ay tila walang future pero naging milyonaryo. Yung iba ay parang walang direksyon ng buhay pero may mabuting tao talaga na handang umalalay. Tutulungan kang gumanda ang iyong buhay pero nasa sa iyong sarili pa din. Nakadepende ito kung anong landas ang tatahakin o pipiliin mo. Gaya na lang sa Pinoy Rising Boxing Star na tampok natin ngayon, ang young prospect na Southpaw. Tubong General Santos City at nanirahan sa Davao. Ito ay ang 22 anyos na si Leonard Sarcon na kahit nagmula sa di buong pamilya, di nakilala ang ama at sinasabing iniwan daw ng ina. At sa murang edad ay namuhay sa kalsada at mga gangster pa ang naging barkada. Matapos itong maaksidente sa isang gulo noon, ay may mabuting tao na tumulong. Inimbita ng boxing trainer na si Alberto Gabalio sa boxing gym at nakitaan ito ng talento. Hinubog ang galing ng batang dating gangster at ngayon ay may tangkad ito na 5'8 at may reach na 67 inches katulad kay Pacquiao, dagdag asset sa isang boksingero. Pumasok sa pro taong 2017, sumali sa palaro ni Jerry Pinielosa na Ultimate Boxing Series sa Bantamweight Division at siya ay nag-champion. Nagkaroon ng undefeated na kartada na 9 wins, 0 loss, 4 dito via knockout. At noong Setyembre 4 lang ay lumipad ang Team Sarcon sa South Korea para sa isang pambihirang oportunidad, ang pinakaunang laban niya sa labas ng Pinas at pinakaunang regional title fight. Di basta-basta ang kalabang Koreano, undefeated din na may record na 15 wins, 0 loss, 2 tabla, 8 dito via knockout. Ito ay ang 20 anyos na si Jong Seon Kang. 3 Pinoy na din ang dinispatsa nitong Koreano. Naging WBC Youth Intercontinental Super Featherweight Champion taong 2019 at sa kaparehong taon naging WBO Oriental Youth Featherweight Champion at WBO Oriental Featherweight Champion taong 2021 naman. Kaya talagang di pipitsugin ang Koreanong dinayo ng Pinoy. Pero sa mismong gabi ng laban ng dalawang undefeated boxer na para sa WBA Asia Featherweight title ay naging madugo. Ang inakala ng mga Korean fans na isang impresibong panalo mula sa kanilang champion na pambato ang kanilang makikita ay kabaliktaran ang naging resulta. Dinurog ng dayong Pinoy prospect ang Korean champion, binasag pa ang ilong. Halina't sabay nating panoorin ang laban ng ating kababayan na si undefeated young prospect Leonard Sarcon kontra sa undefeated champion ng Korea na si Jong Seon Kang. 현장이 상당히 스포의 이 사르콘 선수 더블 라이트. 정말 좋네요. 왼손 Sa unang mga rounds, palitan agad ang dalawa ng mga mabibigat nilang mga suntok pero makikitang masulido ang mga patama ng Pinoy na aalaw kalaban pag tinatamaan. 전체 움직임도 참 좋네요. 네. 토너먼트도 우승하시고 왼손 지금도 너무 정직하게 들어가고 위험한데요. 네. 오케이 라이트. 자, 이제 거리를 맞춰가나요? 왼손 조심해야 됩니다. 위험했어요. 좀 더 침착하게 다가가죠. 이제 앞선이지만 이제 세 번째 네. 똑같이 3번을 얻어맞았습니다. 라이트 펀치. 스텝 좋겠네요. 지금 거리 한국의 강정선 선수가 2라운드 때 많은 도발에 또 빨리 들어가면 또 안 되는 거거든요. 또 예. Sa huling segundo ng round 3, nabilangan ang Koreano, tinamaan ng isang counter. momentum을 보다 보면은 기회가 있겠죠. 이번에 조금 더 좀 급하지 않았으면 좋겠어요. 이거는 뭐 데미지가 쌓이거든요. 그 선수 공격력이 먹히니까 펜스까지도 주먹이 다 이거 보여주거든요. 위험해요. 위험합니다. 맞고 들어가는 강경선 선수입니다. 또 강정선 선수가 이 전 경기는 잘 피하고 카운트 한번 노려봤으면 좋겠습니다. 들어가다 얻어맞는 강경선. 지금도 거기다 배로 옆구리! 배로! 옆구리! 자, 지금 안 들어가. 다시 한번 옆구리. 자 오른손 주는 척은 배로. 내가 얼굴도 좀 부어 올랐고요. 역스테이크 들어갔어요. 이게 와
주먹은 레프트 바디샷 라이트 완벽한 안 맞는 주먹인데 지금 맞는 느낌인데 원래는 예. 안 맞는데 이게 지금 지금도 이럴 때는 아예 박동 선수가 다 예상을 하고 있습니다. 좀 흔들어줘야 돼요. 흔들어줘야 돼. 상체 움직임이 없어요. 이거 갑니다. 가야 된다. Bagamat agresibo ang Koreano sa halos buong laban, mas sumusugod pero ang mga counter ng Pinoy ay talagang accurate at solido. Dahan-dahang nabasag ang ilong ng Koreano. 이게 쉽지 않네요. 자, 왼손 뻗는 지금 이것도 계속 그냥 주먹이 닿는 거리잖아요. 빵력 지금은 좋습니다. 상대 선수가 체력이 확 떨어지게 되면 발했어요. 위험해요. 레프트 허용합니다. 라이트까지 계속 얻어맞고 있는 강정선. 지금 네. 오른손을 맞았다는 거예요 지금. 저 짧은 펀치 계속 허용하고 있습니다. 강정선. 이건 잽이고 버팅이네요. 버팅이네요. 네네. 이 버팅에 의해 선수가 지금 좀 회복도 하고 체력적으로 점수로 약간 불리할 수 있지만 아직도 4개 라운드가 있거든요. 판정도 충분히 이길 수 있는 그냥 서있습니다 그냥. 다시 세 번째 허용하고 있는 강정선. 자신 있게 들어가요. Kahit duguan ang opa ng Korea, ay matapang din ito at matibay. Ginagawang depensa ang mukha para makatama sa ating bata. 지금도 맞았어요. 자신 있게 뻗고 있습니다. 저 왼손에 계속 허용하고 있는 강정선입니다. 다시 번투. 거리가 너무 거리 막 붙어서 승부를 보든지 아니면은 초반에는 상대 선수가 힘이 있으니까 그런 식으로 갔으면 좋겠는데 지금 살아나고 있어요. 또 카운트 한번 노려봤어요. 더블 스텝에 이은 라이트 공격 들어갑니다. 아래 보고 그냥 왜 쳤으면 좋겠습니다. 너무 자, 정신. 코너 쪽 갑니다. 1라운드부터 10라운드, 지금 10라운드까지 계속 일단 어그레시브는 앞면에 들어갔어요. 어퍼컷 짧은 어퍼컷 아깝습니다. 때가 찬스인데 또 너무 앞선이 크네요. 자, 이제 10라운드가 끝이 났습니다. 얘는 지금 이게 10라운드 Panalo sa laban via unanimous decision ang Pinoy. Nakuha ang titulo. Napanatili ang malinis na kartada habang nadungisa naman ang record ng OPA. 선수가 만장일치 3대0으로 승리를 거뒀습니다. May magandang galaw, footwork, depensa ang southpaw na Pinoy at solido at accurate din ang mga patama. 10 rounds ang naging laban pero andun pa din ang stamina. Maangas din kung lumaban, lumalabas ang dating pagka-gangster. Marahil marami pang dapat i-improve itong young Pinoy prospect pero paniguradong malayo ang mararating nito bilang isang boxer. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.